No, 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 no. No, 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 no. Hi guys, what's up? Kamusta kayong lahat? Welcome back dito ulit sa Picks and Hack TV channel. In this video, ituturo ko naman ang about sa Ant-Mount effect, malalanggam na effect. Okay guys, kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, at hit mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga bagong video ko. Okay guys, hindi na tayo patumpik-tumpik pa, umpisahan natin. Punta tayo ng Kinemaster. Then click natin itong plus 16:9 ratio, then media, then yung video na i-edit natin, check lang natin, tanggalin lang natin ang volume para hindi maingay. Ito yung original na video ko guys. Ito si Kolokoy. Then ita-timing lang natin kung saan portion ng video ang ikakat. Sample yan, Kolokoy. Dito natin yung mas magandang kuha. Yan. Then check lang natin itong gunting, split at playhead, then check, then play natin ulit, tanggalin natin ang yung aalis ng Kolokoy na ito, malis na siya, then trim to left playhead, ito natin. Then click lang natin to guys, itong sa left side, click lang natin to, then capture and save frame at playhead. Pag na-capture na, punta tayo ngayon sa eraser, background eraser. Background eraser, saan ba eraser ko? Wait lang guys. Yan, then load photo lang. Click lang natin to, then i-crop lang natin as much as possible. Yan, para konting edit na lang. Then done. I-erase na natin ang background nito. Erase lang natin. Yung background eraser nga pala guys, mada-download ito sa Play Store. Search nyo lang background eraser. Guys, erase nyo lang hanggang sa wala na. Okay. Yan guys, pilitan natin lahat na background nya hanggang sa natural yung guys. Tug na ko. Buti naman ito. Ay, sa para kaya record ko. Guys, tuligan natin. Yan, balalan nyo naman rin.
Alright. Bilitan natin. Ini lang. Hello, kabalo na. Mata kita ada ini bisa bang Ayo. Hati. Hati. Then after natin ma-edit guys, pagkatapos natin ma-edit sa background ng eraser background ng picture na inahanap, balik tayo sa Kinemaster. Yan guys, yung nagdalagan. Sa layer, media, then eraser, inedit natin,
drag lang natin kung saan portion ng video. Tapos click lang natin to sa taas. Then ulitin natin pababa. Yes. Then balik natin. Video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, share at hit na rin ang notification bell button para updated ka